Good morning! Yahoo! Isang makabuluhang araw po sa ating lahat. Sa mga bago pa lang po dito sa aking channel. Ako po, si Boy na Panay ang Ride. Boy Ride! And welcome to my vlog. Oh! So ride tayo ngayon, going to Fairview. Sasamahan ko lang itong bilas ko, magpalinis ng panggilid ng motor niya, Honda Click. Ano lang to? Home service. Meron kami yung pupunta. Hindi. Yung magagawa kasi, kumpleto daw ng gamit eh. Tsaka maalam sa paglilinis ng CVT. Kagrupo yun itong bilas ko sa Click Group na Honda Click owner. So pupuntahan namin siya dun sa area niya. So yun, short ride lang ito guys. So kahit short ride lang ito, eh alam niyo naman, gusto ko kahit papano maging makabuluhan ito. So yun nga, since short ride lang ito, naisip ko lang sumagot ng tanong na related sa pagmo-motovlog natin, syempre. May like and follow kasi akong mga page sa Facebook na mga riders groups or riding groups, motovlogging groups and so on. Actually, marami siya eh. Minsan, may mga Q&A doon. Actually, madalas nga eh. So, free to read, answer or comment or suggest and so on. Mga Q&A that helps the members, lalo na yung mga aspiring motovloggers na gaya ko. So ako naman, pag alam ko yung katanungan doon, eh syempre sinasagot ko sa abot ng aking makakaya. Yung mga sinasagot ko naman eh, bago ko sagutin o bago ako mag-comment, syempre gusto ko yung sigurado at may experience ko. Pag hindi ko naman alam, eh yun, basa-basa lang ako ng mga comments. At the same time, natututo ako at may bagong nalalaman. So yun, kung interesado po kayo o kung gusto nyo po malaman yung mga groups na yan, send me a message lang po sa aking Facebook account na Boy Ride Motovlog. At sa mga hindi pa po nakafollow sa ating page, go ahead and follow nyo na po. Just search for Boy Ride Motovlog or Boy Ride, makikita nyo na yun. So yun, may sasagutin po akong post or question dun sa isang Facebook page na finalo ko. So samahan nyo akong sagutin ito, ano po? Comment nyo lang po kung ano yung masasabi nyo o may dadagdag nyo. Salamat po. So ang tanong, which motorbike is best for motovlogging? Small bike or big bike? And why? Sa Tagalog, anong motorsiklo daw ang mas mainam sa pagmamotovlog? Yung mga small bike daw ba tulad nitong motor na gamit ko? O yung mga big bike na may matataas na displacement? So kung sasagutin ko po ngayon yung katanungan na iyon, eto. So base sa experience ko o sa aking karanasan sa pagmamotovlog, eh ang pagmamotovlog, wala naman yun sa motor. Mapa small bike man o big bike man ang gamit mo sa pagmamotovlog, may difference man, pero walang lamang sa dalawa. Kumbaga, walang pagkakaiba. So parehas lang yan. Uulitin ko po, wala sa motor yan. Nasa sa atin yan o nasa gumagamit ng motor yan. Nasa motovlogger yan. On how they drive, on how they speak, on
on how they act, on how they deliver anything, on how they influence people, on how they inspire viewers, on how they motivate subscribers, and so on and so forth. Sa madaling salita, on how they vlog. So yon, marami na po ang mga motovloggers ngayon. Iba't iba ang way nila sa pag-motovlog. At kung pag-uusapan ay yung level, syempre meron ng mga motovloggers na nasa higher level. Ibig sabihin, nasa itaas na o angat na. Meron din nasa middle o nasa gitna. At meron din nasa lower level o nasa ibaba, kagaya ko o ng mga aspiring motovloggers na tulad ko. So yon, mapa small bike man o mapa big bike man, iba-iba ang kani-kanilang mga level. So yun po. So guys, dito na kami sa aming destinasyon. Dito namin nimi-meet sa Petron yung subject. Sali lang yun sa ano, mga click owner sa group. Oo. May alam talaga to, may mga part. Ano yan, nagtatalyer? Ah, okay. Yung maganda pag may mga group-group, no? Mm. Kami kaya, Honda Wave group, meron kaya? Ito dalawang phone. Iba yan, pre. Oo, pre. Yun, marunong mag-stand. Pag mag-stand lang naman, ganun lang yan eh. Pop. Eh ba, inihila eh. Talagang yun na ganun eh. Oo. Tapakan mo lang. So yun, larga na kami guys. Papunta dun sa area nitong magle-labor sa motor ni Gap. Saan naman kaya kami dadaling ito? Itong lugar na to, Quezon City pa rin. Alam ko, itong daan dito, yung may Panovaniches. Yung may Panovaniches. Pabisayas Avenue, ganyan-ganyan. Dati na ako nagawi dito eh. Nakadaan na ako dito minsan. Pagkakala ko nga naman talaga oh. Guys, medyo may alam din naman ako sa CVT. Kanya nga lang eh, wala lang akong gamit. Walang tools na pang CVT. Alam nyo naman, underbone itong aking motor. Kung meron lang bang tools pang scooter eh, ako na sana babanat nitong panggilid ni Gab. Di ba? Abangan nyo guys, soon gagawa ako ng vlog ng all about CVT. Gagawa natin ng vlog yan para sa mga kaboy ride natin dyan na mga naka-scooter. Ayos ba yun? Alam nyo guys, pangarap ko din yan eh. Yung magka-scooter. Maganda kasi yan eh, pang travel-travel, pang long ride. Easy handling, tapos komportable, tapos matipid din sa gas, tapos pang kicks din yan, pang kicks din yan, I mean pang OBR. Kasi si OBR ko mas komportable daw siya umangka sa scooter kaysa sa underbone eh. So yun, dito na kami. Sa wakas nakarating din. Dito ka magkakaroon ng bagong kaibigan. Pag nagkaroon ng problema tong Honda Click mo, ilalapitan tayo.
guys. So yun, uwi na ulit. Nakadalawang daan din dun si Gab. Pero pwede na rin, di ba? Wala eh, ayaw magpadagdag ni Kuya eh. 300 yung binibigay ni Gab eh. Kung sa iba-iba siguro yun, baka hindi lang 200 singiling kay Gab dun. Anyway, linis lang naman ng panggilid yun na may kasamang tips and info. Pero kahit na, sa palagay ko, yung 200, may kababaan yun eh. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon eh, baka pang isa o dalawang kain lang ni Kuya yun, di ba? Tipong mabait lang talaga si Kuya. Presyong kaibigan lang. So, shower out kay Kuya. Batrip! Naglulukot tong switch ng signal light. Eto namang panel gauge. Ang labo. Hindi ko makita yung ilaw ng signal light kung gumagana. Kung napindot na ba. Eto pa isa. Problema din dito, yung busina. Ang mina! Paus pa! Hirap talaga kapag luma na ang motor. Nagpapaiwatig na. Na kailangan na magpalit. Iyon nga lang. Walang pangpalit. Mabaling na ito yan. Marigrigat na unit lang. So yun guys. Sorry, wala na akong maisip na ma-share sa inyo eh. So dito ko na po tatapusin itong ating vlog. Salamat po sa inyong panunod at pakikinig. Kita-kits na lamang po tayong muli bukas sa ating next vlog episode. Ingat po tayong lahat at palagi po tayong magdarasal para sa ating kalusugan at kaligtasan. Ride safe po sa ating lahat, mga kaboy ride. Paalam!